Kulang pa yung coconut husk. Siguro mag-ano pa ako, magtatagtad pa ako. Ayan, pwede na. Pwede ko na siyang ilagay doon sa paglalagyan ko. So, ayun ka-promdi, ito yung ilalagay ko doon sa front yard. So, ito naman dito kasi, di ko pa na-try maglagay ng bromeliads dito. Ito ka-promdi, pinaghati-hati ko na ito. Masyadong madami yung ang naging anak niya ito. Ayan, anak niya yan. Anak niya lahat yan. Ayan, anak niya lahat yan. Nasunog yung mga bromeliads ko dito ka-promdi sa front yard ko. Yung pinaka-mother nila, kahit tinanggal ko na, dinilagay ko na sa likod. So ngayon, naisipan ko na ilagay ko dito yung mga tricolor na calathea. Kasi nakikita ko siya sa init eh. Okay lang siya sa init. Unlike dito sa aking bromeliads, ayan, nagkakasunog-sunog na. Dahil dito sa Bicol ay mainit po. Hindi naman naulan dito, paminsan-minsan madilim at umaambon, pero hindi siya umuulan ng katulad sa ibang lugar sa north, sa Metro Manila, na talagang yung ulan niya ay parang binubuhos na parang shower. Dito talagang parang wisik-wisik lang. Kaya yung ibang halaman ko dito ay nasusunog na. So ngayon, pagpapalit-palitin ko sila dahil kung saan sila nababagay, kung saan gusto nilang lugar, para at least mabalance ko ba kung saan gusto nila. Kasi yung iba kasi, gusto yung ibang bromeliads, gusto nila sa mainit. So nagkakaroon sila ng kulay, lumalabas yung kulay nila kapag nasa initan. Pero yung sa case nung ito, hindi ko alam kung anong klaseng variety ito ng bromeliads, ay siya, nasusunog sa araw. Kapag nainitan siya, yung nagkakaganyan, nasusunog yung mga kung saan part ng kanyang dahon, nagiging kulay brown hanggang sa nabubutas siya. So, ibig sabihin ayaw niya sa araw. So, ang ipapalit ko dito ka-promdi, kasi ito naman, itong calathea ko na tricolor ay naparami ko na siya, nililipat ko sa mga paso. Kaya lang wala nga akong paso, kaya pinagsasama-sama ko lang sa isa, sa bawat isang paso ay meron akong 3 puno ng ganyan. Kaya yun, siguro mas maganda sila dito since na parang na-appreciate nila yung tindi ng araw. Saglit lang naman yung araw dito, pero yung saglit na yon matinding-matindi kasi 11 to something mga alauna. So sobrang init talaga nun. Kaya yung na yon, yung bromeliads, ilalagay ko dun sa pinanggalingan ng mga anong tawag dito, yung tricolor na calathea. So ayun nga ka-promdi, tinanggal ko yung 2 piraso na malaki kasi ito ka-promdi, malapad na bromeliads. So tinanggal ko na siya doon kasi nasasayang ako. Sabi ko kung nasusunog siya sa init, sayang naman. Maganda kasi siya ka-promdi. Mukha siyang mamahalin at sa totoo lang, binili ko ito kay Carol Paga ng Goa. Isang plantita. Binili ko ito ng 500 pesos. So yung kaibigan ko ang nagbayad, tingnan mo naman yung dahon niya. Ayan, sunog-sunog na. So sabi niya ang pinaka-presyo talaga nito is 1,500. Kaya lang, dahil kakilala naman ako, binigay niya ng 500 So pesos. dito ko naman siya balak ilagay ka-promdi dito sa lugar na ito kasi mas malilim dito. Yung mga yung mga yung mga tricolor na calathea, kasi pinaghiwa-hiwalay ko sila, so bawat paso niyan may 3 puno. So dapat 1 puno lang para mas maganda sana sila. So dito ko ilalagay yung yung bromeliads kasi dito hindi masyadong arawan dito, palaging malilim dito. Pero sa tingin ko hindi masyadong nagugustuhan ng ng tricolor na bromeliads na ganung masyadong malilim. So since parang mapupuno naman sila doon kasi meron akong 2 pot doon. Tapos meron pa ako dito, ayan, ilalagay ko doon sa front yard. Let's see kung gaganda sila doon.
Tapos meron pa ako ditong isa yung wala na akong malagyan. So pinagsama-sama ko dito. So maraming puno yan. Sabi ko bahala na kung gaganda kayo dyan. Pero actually maganda siya kaprom. Maganda siyang halaman. Kasi hindi siya masyadong sensitive. Hindi katulad ng ibang kalatiya na nasusunog sila. So ito naman okay naman itong kalatiya na ito. The prayer plant. Ito nga mga ako dito nung nagkaroon ako nito nung pandemic time. Talagang pinagmamasdan ko yung kanyang mga dahon na yan, no? Yung dahon na parang may dahon din. So ayan, naparami ko na siya dati pero sometimes kasi biglang nawawala. So hindi ko alam kung namamatay siya. Tapos hindi naman ninanakaw. Parang biglang natutuyo sa paso. Napapabayaan ko kasi madalas dahil lagi akong wala dito. So ayan kaprom di ang gagawin ko dito. Ililipat ko yung bromeliads dito sa Ayan, sa nakikita nyo na yan. Para maiba naman yung may ibang styles naman. May ibang style. Ayan, baka bagay dito yung bromeliad na yun kasi hindi naman siya masyadong anong tawag doon? Hindi dito masyadong mainit. So, ayan. At titingnan ko kung magandang tingnan siya dyan. Pero, sa totoo lang, pakiramdam ko maganda kasi dito parang payat yung dyan. Parang payat masyado yung kalatiya na yan. Ripat ako ng bromeliads. Kailangan ko maghimay ng coconut husk kasi wala akong soil dito. Pwede naman siyang, kahit buhangin, pwede. Kahit bulok na kahoy, kung anong available na pwede mong ilagay doon sa paso para maiipat mo yung bromeliads, pwede naman yung kapromdi. Ayun, medyo makunat yung coconut husk ko kasi bago ito. Saka to yung tuyo, hindi katulad pagbasa, nagaano siya, malambot lang putulin. Mapuro na masyado yung tabak. Lagay ko muna dito kaprom sa plastic ko muna. Kasi basang-basa na naman kagad ako sa pawis. So hindi ko alam kung yung pagpapawis ko yung cost ng ng ubo ko kasi madalas akong pawisan. Siyempre pag pinapawisan ako, basa lahat yung katawan ko, konting kilos lang. Ayun, para akong naliligo sa pawis. Kaya yun, lagi akong may ubo. Bukod sa allergy ako sa mga halaman, ayun, cost din yata yung pagpapawis ng sobra-sobra. So wala akong microphone. Mahina boses ko kapromdi. So continuous ko maya-maya, pahinga muna ako. Ayun na po mga kapromdi, naka-prepare na yung aking coconut husk. At ito na yung bromeliads sa tinanggal ko dun sa front yard. So mayroon pa naman siyang coconut husk na nakadikit sa mga ugat. Pero syempre, dadagdagan ko para hindi masyadong hindi siya alog-alog. So ayan, pumunta ko ng bayan para bumili ako ng chinilas kasi butas na yung chinilas ko kapag naglalakad ako. Kung anong naapakan kong dumi, naapakan ko rin. Ayan matagal na rin ito, siguro mga 2 years itong chinilas ko. Kaya lang naalala ko yung bromeliads ko, nasusunog, kaya inuna ko yung paso. So ayun,
Maglagay na tayo ng coconut hash sa paso para maiano natin ito doon. Ayan. Hindi ko masyadong dadamihan kasi meron naman siya eh. Yun. Lalagyan ko lang siya ng sa gilid para hindi siya matutumba. Kasi hindi kakasya yung aking bunot na niyog. Ito yung bromeliads na kapag nadidikit sa ko, di ko na mamalayan, parang nahihiwa yung balat ko. Tapos pag tinignan ko, may mga hiwa-hiwa na ako. So, ayan yung paso, 30 pesos. Kulang pa yung coconut hash. Siguro magtatadtad pa ako. Kulang kasi yung pinulot ko eh. Yun. Ito pa yung isa. Bali, to yung mag-ina. Parang ito yung pinaka-mother. Tapos yung isa yung suwi niya. Tapos alam ko marami na yan. Hindi ko lang alam. Kung yung mga nandun na kasi yung iba hindi naman ganito kalapad eh. Hindi siya lumalapad. Ito malapad itong dalawa na ito. Kaya hindi ko ma-identify kung alin yung baby nito. Yung panglagay lang sa gilid yung para hindi siya matumba. Ayun. Ayan, pwede na. Pwede ko na siyang ilagay doon sa paglalagyan ko. Kukunti yung bunot ng niyog. Parang maluwag. Ayun. So, ayun ka-promdi. Ito yung ilalagay ko dun sa front yard. Itatry ko lang kung maganda. Kung mahalata ako na masunog, so gagawa ulit ako ng parang kung anong papalit ko dito. So, ito naman dito kasi, di ko pa na-try maglagay ng bromeliads dito. Ayan, parang ang kailangan malalaki sila dito masyado. Ito ka-promdi, pinaghati-hati ko na ito. Masyadong madami yung pag kapag nanganak, pag nagka-branch, puno kagad ito. Kasi tatlong puno sa bawat tatlong puno sa bawat paso nilagay ko. Kasi wala akong malagyan. Tingnan mo naman to, nasunog talaga. Sayang, kawawa naman. Kailangan ko yata dito tatlong bromeliads. Ayun. Kailangan may bato. Sana makarecover ito. Sayang to, ang ganda nito eh. Mamahali na bromeliads yan. So, isa pa dito. So, ayun po mga ka-promdi, piniflex ko ulit yung aking front yard. Tinanggal ko na yung mga nasusunog na bromeliads kasi dito ka-promdi sa probinsya ay tag-init dito sa Bicol.
So hindi ko naman akalain na ganitong buwan ay mainit pa rin. Kaya yung mga bromeliads ko na nilagay ko dito ay nasusunog yung dahon, yung nga kabatik-batik na yung mga dahon niya. Tapos alam ko yung medyo mamahalin yung pinakamahal ko na bromeliads eh. Medyo mahal yung kapromdi kasi yung binili ko nga yung sa kay Plantita Carol, binili ko yun dun. Tapos ayun, medyo mahal siya, hindi katulad ng mga iba kong bromeliads ko na tag 30 piso, 10 piso. So yun, mahal talaga yun. So ito from tinanggal ko yung ano ko diyan, loro plant kasi ito lumalaki siya, hindi katulad sa Fokien na pwede siyang kontrolin, pwedeng hanggang sa mababang katamtaman lang yung Fokien. Pero siyempre sa kalaunan, sa katagalan, tumataas din yan. So ayun nga, natanggal ko na at dinadahan-dahan ko itong bunutin. Kasi ang laki ng kapromdio, sayang siya kapag naputol yung mga ugat. Ang ginawa ko, hinukayan ko siya sa paligid niya. At tinitingnan ko kung may mga nag-extend na ng roots. So nakita ko parang wala naman. Kaya, pero at least maganda yung ginawa ko na hinuhukay ko yung gilid muna bago dun sa para masave ko yung mga roots na pwedeng maputol. So ayan, wala naman naputol na mga ugat, kaya ayan, safe naman siya. So didiligan ko na lang at binudburan ko na nga siya ng 14-14 para mas lumawak or tumaba. So ngayon from ang ipapalit ko dito yung mga Fokien, kasi marami na akong Fokien tea na anong tawag doon na propa, galing din sa mga pinuputol ko na mga Fokien din. Everything is Fokien. So ayun kapromdi, so kaya yun sapat na yun para ilagay ko dito. Nakalagay na nga akong dalawang Fokien, ayan, isa dito tapos isa dito. So hindi ko naman siya hindi ko siya gagawing anong tawag doon, pupunuin. Gusto ko alternate kasi nagkakabanggaan sila kapag hindi ko na natitrim, kapag malalaki na sila, para bang hindi na sila magandang tinang kasi para bang nag-overlap sila sa isa't isa. So ngayon, ayun, habang hindi pa lumalaki mga Fokien, itatry kong ipagitna ba, para bang alternate habang hindi pa sila lumalaki, parang hindi pa sila napapansin. Itatry kong ilagay dito sa initan yung mga aking mga tricolor na kalatia, kasi nakikita ko sa iba parang pinapabayaan lang siya sa may araw at gumaganda nga. Although talagang maganda na siya, ko lang siya kakaripat ulit kasi napupuno yung napupuno yung bawat paso. Kaya kailangan kong iripat para alisin at ilipat sa iba. So ayan, kaya medyo dumami yung aking tricolor na kalatia. Kaya yun, sapat na dito yung para pagandahin ko itong aking front yard. So ayan, palagi na naman busy palagi sa reflexing. So yun nga kapromdi, pumili ako ng Fokien doon sa aking pinupropa. So ito yung napili ko kasi medyo na siya, pabuhaghag na. So konting nilang pag bumuka ng konti, mas madali siyang lumaki. Yung iba kasi medyo mataas pero payat. So dito mas maganda yung mas mababa kasi dito kasi nasa front sila. Tapos doon nasa nasa gilid. So mas maganda yung nandito na mas mababa para at least nakikita yung beauty nung nasa likuran. So hindi ko siya masyadong pupunuin dito. Okay na yung isa dito kasi pag lumapad siya hanggang dito, pabilog, ito ganun din. So mag-overlap sila. Mayroon na rin dito. Ito sobrang tagal nitong lumapad kasi hindi siya masyadong nainitan. Ayun. So medyo marumi yung gilid doon kasi yung mga pinuputol ko na dahon, doon ko na lang itinatapon para pag nabulok at least meron silang fertilizer. So ayun.
Ito na po mga kaprom, na-flex ko na po yung aking front yard at tinanggal ko na yung malaking ano dito, yung loro plants. Tapos yung mga nasusunog na bromeliads ay nilagay ko na doon sa likod para mas comfortable sila doon dahil hindi masyadong naarawan doon. Kung naarawan man, konting-konti lang. So ayan, magandang dating niya. Pero syempre, antayin kong matagal-tagal din itong ano nito, fokien para lumago. Kaya nilagay ko yung mga, ayun dyan, yung mga tricolor ng kalatia para matakpan yung mga soil na walang laman. At syempre, dinagdagan ko na rin ng mga bromeliads na tag sa 10 piso ba yung binili ko dun sa kay Nanay Cherry. So, ayan, medyo naka-recover na yung mga bromeliads ko, pero yung kulay niya, nawala, kulay green siya. Tapos yung, ayun, pumupula-pula ulit ng konti, pero green pa rin siya. So, ayan, lalagyan ko pa siya ng mga, ng mga stones para hindi siya kahigi ng manok. So, medyo kulang pa pala, pero okay na yung flex na yan. But sa, kapromdi, sa susunod kong video, ipapakita ko yung whole garden ko. Tapos, ayun, ang ganda ng garden ko kapromdi. Yung whole garden, ipapakita ko sa inyo. At syempre, hindi na ako masyadong magkikwento doon kasi alam niyo na rin naman yon. At syempre, ma-miss ulit kayo dahil mayroon naman akong sorpresa sa inyo. So, ayan. Puntahan na naman natin yung bromeliads doon na nilipatan ko sa may kusina. Tara. So, ayun kapromdi, dito ko inilipat yung mga bromeliads na nasusunog doon sa front yard. Kaya naman, yung mga white tricolor na kalatia, nandoon yung mga nakalagay dito. So, alam ko maganda yun sa initan. Ayan. At sana makarecover ulit sila. At syempre gusto ko sila manganak or mag-branch ulit. Kasi mother plant ko to eh. Hindi ko naman alam kung hanggang kailan siya tatagal. Kasi matagal na ito, mga 3 years ago na yan. So, ang naging anak niya ito, ayan, anak niya yan. Anak niya lahat yan. Ayan, anak niya lahat yan. Pero, ang kaibahan bakit ito, ay yung lumalapad, yung nakatayo yung hindi ko lang alam, basta siguro bata pa sila. So, kaya ganun. So, ayan po mga kapromdi, marami pong salamat sa inyong panunood at huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Abangan niyo po yung next video ko dahil mas maganda po yon. Whole garden po ipapakita ko. Bye! Muchas gracias!